Okay, nandito tayo sa kay Boss Toto Bike Shop. Ito Southville 8C. Block 17 lot 5. Okay, meron kasi tayong target na ride. Malubak. Pinapalitan ko ng rayos na tong spot bike. Para kondisyon. Ayan, isa nakalas na. Diba, ang bilis magsira? Ang bilis magsira. Pero pag nakasimbol, nag-ayos yan. Matagal. Yan o. Luluwag na. Ang order ko kay boss, ano na, stainless na yung ating ilalagay na rayos. Ang dami nagsasabi, lapad daw ng gulong ko eh. Wow. Oh, diba? Sigip na oh. Sigip na. Nagitna na yung ano, isentro na yung ano niya. Okay na oh. Ayos. Kasi may issue pa ito na hindi balance yung space dito, yung kabila. Ngayon okay na. Oh, antay na.